Friends, good evening. It's Missy here again. Welcome back to my channel. So for tonight, I have something to tell you. So, um, I think last month yata, bumili ako ng dito home WiFi, prepaid home WiFi. Ayan. I do not know exactly kung anong tinatawag nila. <laughs> ano ang tinatawag nila sa kanilang ano? Basta kay, uh, it's a WiFi connection, prepaid yan, tapos meron siyang modem so i bought that one last month so in fact nakapag start na ako mag-vlog but it's because i'm so very busy ayan pero na-disappoint kasi ako so parang i think i need to like tell this kasi para mapulutan niyo naman ng like idea kung ano ang gagawin niya so pasan siya na ganito ang acting out because I supposed to sleep na kaya lang hindi pa ako makatulog. So ayun, let's talk about the Dito Home prepaid Wi-Fi na binili ko. So again, I bought that one for um, only 900 plus. It's because I was able to get a voucher. So nakapag-discount ako. Pero parang 1,000 lang man yata yung price or 1,100. I am not sure anymore. Um, so yon so nabili ko siya when i uh, tried to like uh, nag-scan pa ako, So, uh, before bago ako bumili niyan nakita ko it's uh, 5G na siya na modem uh, 5G na siya na modem ayun so unfortunately nang dumating hindi ko alam yung yung modem ko is 4G and then the wifi i mean that the, the sim is 5G So, ayun. So, uh, I bought that one na meron siyang free data which is 70 gigabyte good for 30 days. So, okay naman. Nagamit ko naman yung 70 gigabyte na free niya. But, um, yung sa tingin ko parang naubos na siya kasi parang medyo may konting at mga 3 hours siya na parang wala siyang signal. So, I, I, I thought na ano siya naubusan na siya ng I mean naubos na yung 70 gigabyte na free ko. So ayun bumili ako ng bagong load. So when I enter the number of my um 2 home wifi ang lumabas is uh, dalawang like uh, option only the 290 which is I think I I'm not sure anymore kung ilang gigabyte yun. Basta what I choose is 590 pesos good for 30 days tapos uh, 100 gigabyte na siya so makakatipid talaga ako so yun nang bumili ako ng, ng load na yun so um, nagamit ko siya so parang nagkaroon na naman ako ulit ng internet connection pero ganito pala ang nangyari um, nang ginamit ko siya after 3 days na nagload ako nawala na naman ako ng internet connection so I'm not ano ba, parang hindi ko maisip talaga na maubos yung 100 gigabyte ko in two days. So, ayun. So, dahil hindi ko siya ma-check sa app, buti nila may nakapagsabi sa akin na pwede pala tayong tumawag sa kanilang hotline service, which is na one uh, one, one, number 185. Ayun. So, tumawag ako. So, nang tumawag ako, na uh, nakita nila na Uh, yung pino-chase ko na 100 gigabyte ay hindi pa pala nabawasan. It's because kasi hindi ko pala siya nagamit kasi hindi siya hindi siya compatible sa aking modem because my modem is only 4G and my SIM is only 5G. Ayun, so ganun na nangyari. So yun, so ang ginawa nila, sinabi nila na um, they will try to like uh, request for a refund on the amount na akong na purchase which is 590 pesos so I will just wait now for 48 hours uh, para tawagan nila ako kung ano nangyari sa request na yun so good naman kasi bago pa dumating yung 48 hours may tumawag na sa akin at taga dito no? and they told me na na-convert na into 4G yung binili kong um, 5G na 590 pesos. Uh, so, meron na akong ulit data. So, ayun. So, I tried to like switch on the modem. So, nakapaggamit naman ako. Kaya lang after 2 days na naman, nawala na ako ng signal. So, this is what happened mga friend. I'm so disappointed talaga kasi 2 days nawala na ako ng signal and because I'm really very off, uh, busy, na no? with my work and I have a lot of things to read ayun so hindi ko pa talaga natawag sa kanila so parang na try-try ko lang siya na check kung magkaroon ba ng signal kasi nangyari nga na merong time na yung 'di ba na, na bumili na ako ng ng 5G 100 GB dahil akala ko naubos na yung ano so nangyari pala noon yung gumana yung ano ko parang nagkataon lang ba na nagbili ako tapos gumana pala ulit yung internet connection ko ayun um, balance pala yun sa free na ano ko data so ayun so check lang ako ng check kasi wala pa rin akong time na magtumawag sa kanila kasi yun nga busy ako I'm really very busy that time so nangyari parang I really need na an internet connection kasi meron akong review no so kailangan ko talaga kasi para mas makatipid ako. So one time kasi gabi na 'yon. So parang alanganin na akong tumawag sa kanilang hotline. So I'll just check the, you know, the SIM. Kinuha ko yung SIM sa kan sa modem. Tapos linagay ko sa phone ko na dual SIM na ang gamit ko sa isang line is dito. So I have my dito apps kasi meron silang parang sa dito app merong link. So nang nilagay ko yung link ay nang nag-add na ako ng number para maling ko yung account ko ng dito home dito home wifi ko humingi sila ng nickname so para yung nickname is so that you can identify which number is for the uh, home wifi and which one is for your load for call and text ganon so nilagyan ko ng home wifi unfortunately hindi niya tinanggap because It says kailangan ng password so I give a password tapos yun hindi din. So I tried that many times so hindi siya gumana. So what uh, another option na ginawa ko is I get another phone which is 4G na na phone kasi 5G to, yung kalina na ano ko, tinay 5G na phone. So I get another phone na 4G tapos and uh, dinagay ko yung doon yung SIM ng aking home wifi and I try to install an app doon. So, na-register naman siya, no? Kasi pagbili ko, na-register ko siya kagad kasi you cannot use the SIM pag hindi mo siya naregister. register So, yun, I get another app. So, yun, binagay ko yung number. Unfortunately, um, humingi siya ng password. So, when I, I give the password, humingi na naman siya ng code. And yung code is send sa number ng home wifi mo. So, okay lang kasi, di ba, binagay ko na siya sa phone. Kaya lang, kahit ilang oras, no, hindi naman siguro oras, but minutes, hindi talaga dumating yung code. So, I even tried to like send the text on that home prepaid, wi prepaid wifi na number. Naka-receive naman ako, pero hindi siya nagbibigay ng code. I tried that many times. So, ayun, hindi talaga ako makaprag-proceed kasi walang code na Uh, binigay. So, what I did again, another thing that I did is tumawag ako sa hotline nila. Ayun. So, this time, I really feel so disappointed na hininaan ko na lang yung ko. Pero parang gusto ko na umiyak kasi nagtitipid tayo. ba diba, sayang yung pera. So, yung ganun. Tapos, hindi ko malang siya nagamit. Nagamit ko lang siya once, yung free lang. So, parang yung load na yun, I, I, I spend like 900 plus and then I bought 590 so 1.5 for just 70 gigabyte so yung tumawag ako sa kanila so they're asking me kung anong nangyari so I gave the details and they uh, meron akong tanong sa kanila because what I want to know is just to check kung naubos ko pa talaga yung data kong 100 gigabyte so that I will know kasi kung naubos, I will just try to, you know, like uh buy alone So 'yun ang gusto kong tanong, kaya lang hindi nila maibigay at hindi nila maibigay ang data kung meron ba talaga ako, meron pa ba akong naiwan na data or wala na. It's because this is the reason. Kasi sa dahilan na hindi ko mabigay sa kanila kung kailan ang exactong date na binili ko yung 590 pesos nabigay ko na yun sa kanila dati because three days after, di ba tumawag ako because all I thought yun ang 100 gigabyte na, na, na binili ko ang nagamit ko tapos na yun pala that was balance pala ng free na 7, uh, 70 gigabyte kasi di ba hindi nga nabawasan yung 100 gigabyte because my SIM is not compatible with my um, modem. Kaya ayun. Hindi nila may hindi nila maibigay kasi hindi ko na matandaan kung kailan yung exact date na binili ko yung 590 pesos worth na promo good for 100 gigabyte ang ano ko lang ba, I already give my, like, personal information, my name and my number. And I'm, I'm really willing to give kung ano pa yung gusto nang hingin, masettle yung, lang yung problema ko. The problem is, hindi nila ma maibigay sa akin kung magkano na lang ang data kong naiwan, kung naubusan, na, nabawasan ba talaga yun or wala. It's because hindi ko maibigay yung exact date kung kailan ko nabili yung 590. Paano ko pa siya maalala? Parang 3 weeks ago lang, 3 weeks ago na nangyari yun na binili ko. And I told him para it's 3 weeks ago, hindi ko na talaga maalala ang exact date. Kasi sino ba naman ang tao na inaalala mo kung kailan ka bumili ng load? Di ba parang out of the blue, hindi mo talaga siya alalahan ngayon. Parang makalimutan mo talaga siya. Plus, factor is that PC talaga ako. So, hindi ko maalala yun, yun ang ano nila. Na i-disappoint ako. I did not see the reason bakat ba kung mali ba ako sa pagbigay ng ano at ibigay nila ang information kung meron akong data o hindi. Meron bang posible akong magawa na fraud? I, I, I asked them kung bakit ganon. Tapos ang sabi lang nila, yan ang protocol. Hindi naman na-explain kung bakit So, protocol lang, yun lang sinabi ka na disappoint talaga ako. Need ko pa naman ng Wi-Fi. So, I asked them, uh, can, is there any like nearest store na pwede ko mapagtanungan? Oh my God, the store na pwede ko mapagtanungan about uh, my problem dito na parang outlet ng dito is very far from me. Oh my God, I need to spend like 2,500 for my gasoline excluding the other expenses which is you need to eat pa and all hindi pa natin alam so paano yan Tsaka, mainit pa traffic pa in that place so parang oh my god parang na-disappoint talaga ako and parang gusto kong magalit pero talagang pinabaan ko na lang yung bosses ko kasi sabi ko wala namang magawa kung magalit ako pero talagang nasaktan ako so yun lang so lesson learned is that kasi sa online ko 'yung nabili. Parang sabi ko, hindi mahirap talaga pagbibili ka sa online because you cannot ask someone or you cannot just check kung ano ba 'yung pinadala nila, 'di ba? Like if you compare kung binili mo siya sa store talaga, you can ask so is this really 5g the modem is really is this really 5g because the sim is 5g If for for example my modem is 4g and my phone is this compatible what shall i do kung anong maging problema ayan so parang sabi ko ang hirap talaga and hindi ko alam so kung merong makaano nito sana ma-answer ma nyo no know, yung question ko na bakit hindi maibigay yung ano ko kung kailan ako bumili dahil lang hindi ko mabigay yung exact date kung kailan ko binili yung load ayun lang so i also asked the you know the agent na natawagan ko or the call center agent is that call center i do not know what what is the term for that representative ayan representative ng dito um I asked them kung is there a possibility that I can buy SIM online, pwede ba? Like sa apps or saan ko ba pwede mabili? Hindi siya na, hindi niya nasagot kasi ang gusto niya pupunta na lang daw ako. Pumunta na lang daw ako nat pupunta. Pumunta na lang daw ako doon sa store outlet nila. So I'm so disappointed kasi hindi naman tayo mayaman. Kailangan at kahit mayaman tayo, we have the right to ask, no. We have the right to uh like Uh, the thing that we bought no na okay siya di ba with the price ayan so yun lang mga friend so sana makakuha kayo ng idea no, sa vlog ko na ito it's very long already 15 sec 15 minutes <laughs> so that's all for tonight my friend thank you for watching bye for now